Alright guys, dito pakita ko sa inyo kung paano mag-replace ng LCD nito Samsung Galaxy J7 Plus, o ang unit model niya ay sm-c710F. So, J7 Plus yan guys. Panoorin nyo na lang. Step by step tayo. Una, kasi order lang to galing kay Shopee. Una gagawin natin, tetest muna natin yung ito, pyesa, bago tayo mag-replace. Natin kung match ba. So mukha naman siyang match. Try natin. I-disassemble mo natin to, tear down. Ito yung note niya guys, hindi maintindihan. Plastic, anti-gores, depan. Pero ayoko nang basahin guys, hindi maintindihan. Then ito. Kasi guys, biyak na yan eh. Totally wala na talaga siya. Nag-iwalay na o nag-separate na yung LCD niya sa touchscreen niya natin, isa sa dalawa. Dahan-dahan lang kayo magbaklas na ito kasi yung bubog na ito matumalsik sa mata nyo, nakakasugat yun. Yan, tanggal na natin yung LCD kasama yung touchscreen. So parang tinanggal na siya guys, kasi nung simula nung binigay sa akin to, hindi ko to binuksan o ginalaw eh. Sabi kasi na nung may-ari, LCD raw. Testingin mo natin, kakabit mo natin yung kanyang flex. Insert natin yung flex niya. Tandaan kayo, pag napunot yung flex, na kayong mawapala dyan. Pumasok. Pumasok na. Natin isang kapag insert natin yung charger. Face charge muna. Kasi na-stock to na yun ng araw. So yun guys, may namabas sa kanyang yan o. Tandaan nyo guys, pag nagkakabit kayo na ito, itong sticker, huwag nyo nang tanggalin yan. Ayan, yung mga sticker nya sa gilid, huwag nyo nang tanggalin hanggat di natatapos yung warranty nya dun sa online. Pero kung tiwala naman na kayo, okay na yun kahit tanggalin nyo, ang problema. Buhayin na natin. Okay guys, okay siya. Hindi na natin kailangan pong kung ano-ano. Test natin. Okay siya guys. So yan, napansin nyo naman. Medyo nakakalkal natin ang oras. Okay naman. Okay naman yung LCD, so i-fix na natin siya. Pero hindi pa rin natin natanggalin yung mga seal niya. Kasi baka mamaya pag fix magkaroon ng guhit. So yun yun. Turn off na natin yung device.
Ay nako, hindi ma-power off yan. So check natin to, charging. Tapos power off natin. Check natin kung ano yung pwede natin lagyan ng glue. Siya nga pala guys, yung gagamitin natin glue, yung gagamitin natin glue B7000. Clear yan guys, yung clear yung kukuha ng black. Kasi pag may white kayo na white yung LCD na binili nyo, tapos black yung pandikit nyo, wala. Ayan, ganyan na maglagay nyan guys, ang mga baba lang. Hindi pwede lagyan yung gilid eh. Wala kasing kakapitan yung glue. So okay na yan. Ilapat na lang natin. Ayan. Press natin ng konti lang. Huwag masyadong magdiin yung pagkaka-press nyo. Kasi doon nag-uumpisa yung yung lamat, yung guhit. Kung nasobrahan sa press, guguhit yun. Kakaroon ng guhit yung LCD. Check ulit natin, no, wala pa rin, di ba? So konti lang yung press. Tapos ang gagawin nyo dyan para ma-press nyo ng maayos yan, kukuha ngayon kayo ng tape. Tape pa natin ngayon yung gilid. Teka lang, subukan natin na rin itong plastic sa likod guys. Tandaan lang ha, para lumapat. Yun, pag lumapat na, palapatin nyo lahat. Tapos tape pa natin yan guys. Gamit tayo ng thermal tape. Okay, manipis lang. Ito, thermal tape. Tape natin siya. Tapos precision knife, tandaan lang. Yan. Kung wala kayong thermal tape guys, kahit anong tape pwede dyan. Kahit scotch tape, electrical tape, anong tape na meron kayo. Basta may dikit nyo lang na maayos yung parts ng LCD. Dahan-dahan lang yung pag-press. Huwag mong masyadong pe-press ha. Hayaan nyo na medyo lutang yung gilid nyan. Kasi wala naman siyang glue eh. Wala rin kahit anong puwersa mo dun. Kakaroon lang ng guhit yun. Check natin ulit. Okay, off natin ulit. Sigit natin ito dito. Tapos lilid mo siya ng hanggang mamayang hapon. Kung kinabit mo siya ng umaga, kahit mga tanghali lang, pwede mo nang tanggalin yung tape niya. Ano yan sir? Screen yata sa radyo. Wait lang sir, bablog kasi ako eh. Yan guys, basta tatandaan nyo lang, okay lang na medyo lutang yung LCD, basta nailapat na maayos at hindi nabasag. Yung iba kasi nagreklamo dun sa online,
na okay daw pag tinesting, tapos pag kinabit, puro guhit. So, ganyan yung tamang pagkabit niyan. Diba? Very simple. Hindi na tayo magkakalas doon sa loob, sa internal parts niya, hindi na. So, ito, kung medyo lutang pa rin para sa inyo, hayaan nyo na lang yan. Kasi may case naman kayo eh. Hindi na mahalata yan. So, ililib nyo lang siya ng 1 to 3 hours. Kung gustong gamit na gamit ka na talaga, 1 hour, pwede na yun. Okay guys, thank you.